Gani. Ako ginapat-patik sa lang. Hello guys! Good morning. So, ayan, medyo busy si Papa ngayon. So, ngayon ay gumagawa ako ng aming umaga na tayo naka-jacket dahil malamig. Sobrang lamig. So, ayan guys. So, gagawa tayo ng ang ulam namin for today is beef chicken loaf. Ayan. Ilagay ko dyan. Tapos, yung tira namin na lettuce. Lagay natin yung lettuce. Si Papa kasi nag-ano sa meron siyang ginagawang kababalaghan. Charot. So, ayan. Tapos, eto na. Lagyan natin ulit ng ano. So, ito yung ating sa umaga guys kasi malamig ang panahon. Chilies atong slice natin. Ayan. So yan yung first batch. Guys, meron akong magtatanim ako ng lettuce. Tapos, may na ako dyan, pak choy lang yung tumubo. Pak choy at saka yung tawag yun, yung isa. Kalimutan ko yung isang pangalan ng yung diretso lang siya kinakain din. Arugula. Ayun, arugula. Yun yung meron akong arugula dyan. Pak choy. So, tumubo na yung aking pak choy at arugula. Yung lettuce na lang yung meron pa akong dyan. Papabili ako kay Papa ng hindi niya ako binibilhan ng lupa. Kasi yung lupa dito sa amin, hindi siya masyadong mataba. Si Hagrid lang yung mataba. So, ayan. Maupundak ko. Damay ko. Party ba? Ako na ba mag-vlog? Di rin lang damay mo. Uy, nag-vlog eh ka doon. Oh no! Nag-vlog ka doon? Vlogger yarn. Vlogger yan dong. Sad. Ano mayunis na? Sad. Nga na sad ako ha. Sad. Ito buldik. Rabia sad kaya na ay. Ito buldik. Ano yung pasta yung buldik? Ano yung pasta yung buldik? Padakasa ka nagbubuldik nga basta. Ako lagi wala. Kung ano ka na kang double dick nga danan. Basta ka. Surti ka. Dito ka, ito lang nabit gimuan ko. Mama mo din nagimo. Ano nag-imag? As papa. Papa yung imag. Ay mabit. Hindi ko imag. Samukan mo eh. So kay Papa, ito. Hindi, daw. Tawag na Hagrid double deck. Swerte. So sad. Kani ako ba, di ba? Uy, ayo. Ay. Kabastos. Nga pa. Ay, nagtutuwari ka rin. Mana ta? Eat. Ayan. Eat the cabbage. Let down the cabbage.
Kain tayo, guys. Kaya ganito yung ginagamit namin na bread kasi mabigat siya sa tiyan. Pag isang guys, yung puti na bread, isang kainan lang po. No? So, mas mabuti itong The ganito wheat. kasi mabigat siya. Nakakabusog The ka ng wheat. wheat bread. The wheat. The wheat bread. Kain. Tayo. Lagi. Ako, dili lang. Uy, swerte ko. Ay, ako ba ng double dick ha? Imuha pa ha, gibutan na akong doka chicken broth nila. Yung mo ito ni. Pilan. Hanapin mo ko. Ayaw! Half ng pap. Ayun na. Ay na pang kay busog kay siya na iyahang kuan pa. Ah, busog dili man. Sige na, pray. Siya, purpose sa Lord God. Salamat sa pagkaon, sa blessing, sa good health, sa strength. Salamat sa tanan, Lord. Sa safety na paglakaw sa paguli, Lord. Sa halin sa ilamos, Lord. Salamat kay Lord. Ug sa halin sa tinan, Lord. Na hope, Lord, na dagan pa halin maabot, Lord. Ug unta, Lord, na safety ang pamilya sa lamames dito, Lord. Ug silang papa dito, Lord. Salamat sa tanan, Lord. And ngayon guys, marami tayong orders. Kaya kailangan hanggang magsimula. Kasi mamaya sure ko ulan na naman.